Hello guys, welcome to PinoyTube, and this is King, your host, and today we'll be unboxing the Logitech MK270r keyboard mouse wireless combo. So, check muna natin kung ano yung mga label niya sa box. Reliable wireless mouse with a tiny plug and forget receiver. So, reliable wireless, 24-month keyboard battery life, 12-month mouse battery life, full size with number pad, comfortable contoured mouse. So, sa gilid. Same, Windows 7, pwede rin siya siguro sa Windows 8. Nakalagay, Windows 8 compatible. What's in the box? Keyboard, mouse, USB receiver, 1 AA, 2 AAA para sa keyboard, and user documentation. So, meron pa pala sa likod guys, check natin. Advanced 2.4 GHz, powerful, reliable connections. You get reliable connections up to 10 meters. Plug and play, comfortable mouse, battery that lasts, and type well with low profile keys. So, buksan natin guys. Kaya ako ulit siya binili kasi i-upgrade ko siya, ilalagay ko siya dun sa wireless, ilalagay ko siya dun sa media center PC namin. Parang yung binili kong wireless na receiver kasi yung una nasira yung LAN ng MOBO ko, ng motherboard, so hindi ko na pwede kabitan ng LAN or Ethernet, kaya mag-wireless. And ito naman bali ipapatong sa center table para hindi kami mahirapan. And yan, tapos ito yung receiver nya, nakalagay na Logitech, and kunin natin yung mouse. Ito yung mouse na nice, hindi siya kalakihan. So, on off. So, nakakabit na yung battery niya. Bali yung battery niya alkaline. Tatanggalin ko na lang yung plastic pag nandun siya sa baba. So, wala na. Logitech, important information, and parang guidelines niya. So ito na mismo yung keyboard guys. Okay naman. On off switch niya para hindi aksayado sa battery. Tapos, kailangan ko kasi ng mga media button. So, meron siyang on-off keys para sa PC, home, mail, volume up, volume down. Yan. Para hindi ka na mahihirapan, hindi na ako tatayo. And mute, play, and pause. Pag nakabit ko na siya guys, sasabihin ko sa inyo kung ano yung performance niya, kung makaka-receive ba siya dun. Actually hindi naman malayo masyado, mga siguro tingin ko mga 5 to 3 meters lang ang layo na ng PC ko, bali dun sa center table. So stay tuned guys. So nandito na ngayon tayo guys sa may baba namin sa may sala. Ngayon
Ito yon. Tatanggalin na natin yung battery, yung cover sa battery niya. Yan. And next, tatanggalin natin yung battery ng keyboard. Ito guys. Yan. Tapos, naka-on na siya. Bagong estimate ko yung distance niya, mga 3 meters yan guys. 3 meters. So, yan. Focus ko lang sa TV. As you can see guys, kinokontrol ko na siya. Ngayon, magsisearch ako, gagamitin yung keyboard. Fluid na fluid guys. Siguro kaya fluid to ngayon kasi bago pa yung battery. Pero yan. So, ito yung channel ko guys, PinoyTube Gaming. And sa masasabi ko, worth it. Yan guys, so check natin yung mga buttons niya kung nagana. So, play natin to. Yung unboxing ko ng Cherry Mobile Mi Vibe. And masyado malakas. And tingnan natin kung gagana yung volume rocker niya. Hinaan natin guys. It's good. So far, gumagana siya. Lalakasan natin. Yan. Hinaan ulit natin. And pipindutin ko yung pause button guys. Tingnan natin. Gumagana rin siya guys. And yung home button, internet button pala yon, bali. See, gumana siya. Ngayon, kiklik natin yung mail. Pumunta ako sa mail ng Windows 8. And close natin to. And close ko din to. And lalakasan ko guys. Ay wait, lalakasan ko siya. Tapos i-mute ko. And sa tingin ko guys, sa tingin ko guys, 10 star para sa akin yung Logitech MK270r. And kung gusto nyo mo mapahaba yung buhay ng battery niya, meron naman siyang on-off button. Kung hindi nyo na siya ginagamit, i-off nyo na lang para maka-conserve kayo ng battery. Ganun din sa keyboard, kung hindi nyo ginagamit, on-off lang para makasave ng battery. So, that's it guys, the video unboxing and review of the Logitech MK270r. If you like my video guys, don't forget to like it. And kung hindi nyo naman type, dislike it. And para updated kayo sa mga videos ng PinoyTube, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. And this is King of PinoyTube, signing out. Thanks for watching.